kasano, no sikati itanan ko. O sige, agtaran ta. Ay, oo. Nagsasabi ako ng totoo. Kasi yung asawa ko, nung nakatikim ng ganyan, tanghaling tapat, tirik ang kanyang mata sa sobrang sarap ng kinain niya. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Si Kapay lang, ti ideal man nga mamartok. Tagayam kas jay tatan. Sa bali ta trip mo. Iba kasi ang babae, pag yan nagkagusto sa isang lalaki. Oh. Kasanunod da asawa na ilalakain. Patulan na lat ng orday babae. Depende mo't lang ajay ano, patulan na mo't lang ay lalaki. Kasano nga rod no pinatulan na ilalakay. Di anatawag jay kabit na nung kadi babaen. Pinatulan na nga rudon. Kasano nga rod, sampol sika, edo ti asawam. Kaya mga orda kambigan mo kanila kay mo. Madi tagbata kay babae. No kay Mercedes lang. Ang laki naman nito, Andres. Tanim mo ba to? Ang haba, tapos ang laki pa. Masarap siguro to. Oo, tanim ko yan. Ay, masarap talaga yan. Tingnan mo, ang laki at ang lapad. Pag natikman mo yan, sigurado tirik ang iyong mata habang kumakain. Delikado nga rod. Madita nga mabalin nga talaga. Hango iti may babae. Naungit kagayam. Siyempre, depende naman sa pagmamahal ko Ilaban ko garuday ayat ko. Pero hindi ba nakakawala ng delikadesa yon pag yung isang babae nakikipag-away? Kung mas tama naman yung isang babae, hindi nakakahiya. Mas nakakahiya yung isa. Kasi kabit siya Pero nag-provoke pa rin siya ng away di gulo pa rin yun. Ay, nagaduan mo nga lalaki na yan. Sumadi ka makaasawa. Mercedes, alam mo, binivisualize ko lang kasi yung mga pwedeng mangyari. Alam mo naman sa panahon ngayon, mas marami nang naghihiwalayan kaysa krimen ngayon. Ako ba, nabivisualize mo ba yung future ko? Oo. Magkakaroon kayo ng 2 anak ni Dimsy. Tapos, maghihiwalay kayo. Tapos, ikaw magmamigrate, pupunta sa ibang bansa. Doon ka makakahanap ng totoong true love. Grabe ka naman, Baak. Bakit? May lahi ka na bang manghuhula ngayon? Dami mong sasabihin, si Dimsy pa. Paano naman kasi? Ayaw mo naman si George, ayaw mo naman si Ben Crudo. Si Dimsy lang naman ang pinakapogi sa kanila. Di siguro magkakatotoo yon. Kung magkatotoo man, kunin mo na lang akong ninong. Hindi na ako tatanggi doon. Hindi magkakatotoo yun, Baak. Pwede pa, ikaw yung magiging tatay ng anak ko. Hindi rin magkakatotoo yun. Bakit naman? Na-visualize ko rin kasi yun. Hindi tayo nakatadhana. Kasi kung magiging tayo, iiyak ka lang. Paano mo naman nasabi? Grabe ka naman. Kakain lang, titirik na yung mata. Ay, oo. Nagsasabi ako ng totoo. Kasi yung asawa ko, nung nakatikim ng ganyan, tanghaling tapat, tirik ang kanyang mata sa sobrang sarap ng kinain niya. O siya, bibiling ko na to. Tapos, papatikim ko kay Baak. Para pares kami tumirik yung mata. Yan ang dabis na gagawin mo. Ipatikim mo kay Baak, tapos sabay kayong kumain, tapos sabay ang tirik ng iyong mga mata. Ang sarap nun. Ang gandang tingnan nun. Speaking of Baak, nakita mo ba siya? Ilang araw na siyang hindi nagpapakita Kasama ko siya nung nakaraan. Nagpunta kami ng Bicol. Ay, kasama po pala siya. Kaya pala hindi ko siya nakikita na lumalabas ng bahay. Saan sa Bicol? Saan kayo dumaan? Sa Express? Oo, sinama ko siya. Nakakahiya na kasi yung ginawa niya Usap-usapan na siya dito. Akala ko galit na siya sa akin. Kaya hindi siya nagpapakita. Ano bang ginawa niyo nun sa Bicol? Wala, namasyal lang kami. Tapos, napang kami man lang nagdagat. Sigurado ka? Nagdagat lang kayo? Nakaw, kilala ko si Baak.
Kaya nung sumisid ng dagat, kahit ilalim pa yan. Iba na naman nasa isip mo, Andres. Kasama na yon. Posible naman, dadalawa kayo tapos walang nangyari. Kalukuhan yan. Wala nga ni. Pinasaya ko lang siya. Nabiit ka lang nga mabalo, no sakti mga asawam. Ato nga kinamamartik ka. Diyak mo, no. Aging gana ka no pa iti ibayag na ito biyag ko. At least, may kapalit ka. At least may kapalit ka. Awan pa iti plano nga pumutaw. Dulaan. Hay apo, lumakay kan baak. Asadag ka mabura ito'y lubungon. Ang mukha jay, takas di mo lang amin papananti tao. Naging choir ng RJ St. Peter. Gana kagulhulog. Ang lakas talaga ng trip mo. Yun pa talaga yung pinaghahandaan mo. Mas malakas yung trip mo ah. Agsapol ka asawa, kinagado pala ti mabalin mong aramidin dita. Dapat kuhin pa lang, unahin pa lang aji karir mo, yung future mo kasya. Sa amon to, sirikin ti agasawa. Iba talaga yung pananaw mo sa buhay, no? Kaya ganyan ka eh. Sige, Mercedes, panunutim nga nalaing. Agasawa ka ti nasapa, hang ka pa'y nakasubsubalit iti naganak mo. Tapos tuno mabitin kayo ti pang pinansyal yo. Dumawat kayo tuman kiniinang kintatang yon. O, panunutin man nga nalaing no nasata day. Siyempre, pipilitin namin maghanap buhay ah. Alangan iasa pa namin sa mga magulang namin. Ado nga ti mangitkitak nga kasday. Tsaka, siyempre, kung ako yung tatay, anak ko yun, hindi ko rin naman papabayaan yun ah. Mangtidaklat tamit naging gana kayak. Kaseryoso mo talaga sa buhay mo, no? Nangarot ti kaya mo. Puro kalukwan na tater aramidi ka. Madimit na. Gusto ko yung good memories naman bago ako mawala sa mundo. Yung pinag-uusapan ka na may maganda kang ginawa. Hindi yung pinag-uusapan ka na puro hindi maganda yung sinasabi sa'yo. Oh, edi ikaw na. Good ah. Isusi ka habang nasapa pa'y agaramid ka ti na siya atin. No kaya mo tumulong, tinagana mo, tumulong kan. Habang napigsa ka pa'y. Madi-adi, mga sawa kan, di ka pa nakatultulong. Ano, pumunta ka lang dito para pagsabihan ako? Hindi kita pinagsasabihan. Sinasabi ko lang yung totoo. Nasasayo na yan kung maniniwala ka sa sinasabi ko. Uray makita ng kata na akong pakialam ko. Hanggang may titipagragsakam. Ayyo, salamat naman na pinasaya mo siya. Tagal ng boro yung buhay nun eh. Ano? Wala ka nang tatanungin tapos sasabihin? Pwede na ba akong umalis? Wala na. Pwede ka nang umalis. At least alam ko na kung saan pumunta si Baak ng mga nakaraang araw. O siya, diyan ka na. At lulutuin ko pa tong tugaw. O sige na, lutuin mo na yan habang fresh pa. Mamaya pag nalantayan, di na masarap. O sige, diyan ka na. Thank you ah. Kasano, no, sikati itanan ko. Ano na yun? Tanan-tanan. Lulok yung natabagbagin. Lakaya ko nan nang ubingin. O sige, tanan ta. Sa tanto malag sublay. O sino ka babae, hindi duwata. Hindi ko naisip yun ah. Bago ka kasi magsalita, isipin mo muna yung mga pwedeng mangyari. Mading sige nga sige. Winan, ang kuar aramidin ti kasdayon. At wala ti may bakan niya. Ado pa iti na siya at nga mangyari iti panagbiag mo. So siya atin, han mo nga ibabain ta sarili. Wen, apo. Amamya aglaba iti lupot mo, agdalos ti balay, aglutaw. Baka pati tapantim, palpalaban pa lang iniinang mo. Kung trabahong bahay lang baak, madami na akong alam dyan. Dapat lang. At ati umuna nga surusuruay, bago ka agasawa. Namay, no nakasarak ka iti lalaki nga nakapilpilay, lalalo ti makan, tapos di mo maglutaw. Ay, panay ito ti apayo, baka talawan na ka nga 10 oras aday. Eh paano kung nakaasawa ko ng magaling magluto? Ay, bonus mo na yon pag ganon. Man-manoy kasi nga lalaki. Kasi ka, amo magluto aya. Ang mukha, lalalo no mabibisina ko. Mapilitan na agluto. Kini o magluto sa balikan niya. Ay oo nga pala baak, may itatanong nga pala ako sa'yo. Ano yon? Bakit lagi mong kasama si Gunyang? May namamagitan ba sa inyo? Si Gunyang ang tanungin mo, wag ako.
Takan. Tukis ti sabanan. Di makasagot ang loko. Muna nang luto na dito, gaw. Ito, gaw. Maday. Maday nga Ilocano na iko. Upo. Tabungaw gayam. Tugaw ko na mula. Ukis sabanan. Tabungaw aja eh. Mariusip. Kunyang. Bakit, Andres? Hala, naalala niya yata yung bayad ko. Hindi pala tugaw yung pangalan niyan. Tabungaw. Nakalimutan ko, sorry. Ay, akala ko yung bayad yung sasabihin. Tabungaw pala to. Sige! Ayos. Nakalako mo lang sa wakas. Dapat nga may sadyay nga tabungaw ko. Pangumamburasin. Naman may lako ko. Kitang kabuhayan.